Kapag sinabing bangus, bagoong at asin, abay tatak, Pangasinan yan. Kaya para mas maipakilala pa mga produktong tatak Pangasinan, itinampok ito sa 2026 edition ng International Food Expo na ginanap sa World Trade Center sa Pasay City. Ang mga produktong ito ibinida ng 11 micro, small, medium enterprises ng Pangasinan. Sinuportahan naman ito ni Pangasinan Governor Ramon Monmongico III. Pero bago pa man sumalang sa expo, sumailalim muna ang mga MSME sa trainings para matiyak din ang kanilang competitiveness. Pinaghandaan din natin yan. So may mga trainings pa rin tayo, continuous mentoring, business counseling ang gagawin natin to monitor the smooth operation of the business. Piniprepare naman po natin yung ating mga MSMEs na talagang maging competitive din. Umaasa naman ang DTI Pangasinan na madaragdagan pa ang bilang ng mga MSME na makakasali sa mga susunod pang edisyon ng IFEX para maipakita ang tunay na galing ng mga Pangasinense. Jose Robert Inventor, RNG News.